Napalaga na naman si Papa Diyos sa Tumudutsi sa bayan din niya ng Manawag along Coastal Road. Dahil nag-grab na naman tayo dito guys. May kaibigan tayong nakasabayan na kumain na si Dorito. At kaya nga namin binabalik-balikan ito guys ay dahil para matikman na namin yung mga hindi pa namin natitikman dito. Sakto ang timing. May acoustic band ang tumutugtog dito. Napakasabay yung kinakanta nila kagaya nito. Parang feel na feel mo yung food part na pinagkakainan mo. May mga ganitong tugtugan naman diba? Kaya ayan si Papa Japs nyo nag-grab ng pork diction. Kasi tagal-tagal ko na rin hindi nakakain nito. At napabili rin tayo ng isa sa mga favorite nating halo-halo. Ayan made by Black and Brown na isa sa mga sub-branch dito sa Manawag. So excited ka na dyan Papa Japs? So while waiting our order, syempre tamang kinig lang tayo sa mga magagandang musika ng tinutugtog ng mga singer natin, di ba? Ayan timing. Di ba nakaka-relax yung mga ganitong atake nila ng musika. Ang ganda ng mga kinakanta nila guys, di ba? Lakas makakos. So, eto na nga guys. Dumating na yung mga orders natin. At ayan, tara, sarap-sarap nito. Takam na rin ako. At for sure, takam na takam ka na rin. So, ayan, ito na rin yung order nating lechon. So, with egg at bangos na talaga namang hinalap natin guys. Ayan ng subo. Thank you Lord kagad. So, tara, kain na tayo guys. Sarap guys, grabe. Dito kami kasi madalas kumakain dahil ang dami talagang pagpipilian at tsak busog na busog ka dito. So, ayan guys, kasama ko rin naman dyan si Azipot. Nasarap na sarap sa kanyang kinakain. And for today's video, siya yung photographer ko. Grabe dala-dalawa yung in-order niya guys. Sarap na sarap siya dyan. Sarap. Parang hindi naman ako matapos-tapos kumain nito. Sarap na sarap kasi. Busog na busog si Papa Diyos for today's video.